So, good afternoon mga kabulingit. Meron tayong titingnan na 6D16 na Puso Fighter. Dahil ang issue nito is gasagol ang crudo o oil. Ang crudo mo nisagol sa oil. So, atong gi-check. Sa atong pag-check, natin nakakita nga ni area ang adjusting screw sa rocker arm. Ang isa natagak ang iyang valve bridge. Natagak. Mayani kay wa mo bangil. Unya napoy gibahog, napoy kuandre yang savings nga guma. Di ara daw siya puyo daw siya diya. So ato ning i-check ang mga valve clearance ani. O i-check na to ang mga kining mga bolt sa return. Ihan primer na to wala bay leak dia nga crudo. So ang nakikita ko na problema dito is naa sa injection pump, yung hand primer, yung feed pump. So ato sa nihuli ning natanggal para ma-check na itong uban. So yan guys, naibalik na natin. So check natin yung iba. Mag-tune up tayo. So gagawin natin ngayon is teka lang, long method tayo. So anong gusto nyo, long method o short method? So yan, short method muna tayo. So ipakikita ko sa inyo kung anong tamang short method at ilan ang i-adjust. Sa pag-adjust ng short method is 6 na rocker arm ang i-adjust nyo. 6. So mag-start tayo dito sa number 1. Number 1 tayo. So ang una, intake sa number 1 na cylinder. Sunod, exhaust, number 1 din na cylinder. Sa number 2 is intake. Sa number 3, exhaust. At sa number 4, intake. At sa number 5, exhaust. So ito lang ang adjust natin ng 6 na rocker. 1, 2, 3, 4 at 5, 6. Yan ang adjust natin. So tara, adjust natin. So ang bigay ko pa nito inches, inches yung bigay ko. 16 yung intake, 0.016 inches sa intake, 0.024 inches. So sandali lang. Number 6 pala. So bago kayo mag-tune up nito, unahin mo yung bridge muna, sa valve bridge nya. Unahin nyo yan para magkalapat talaga ng magkasabay talaga sila tinutulak ng rocker arm. Huwag nyo baliwalain to, yung valve bridge niya, tinatawag na valve bridge, yung yung pinatungan ng rocker arm para matulak yung barbula. Unahin nyo yan pag-adjust, tapos saka kayo mag-adjust sa rocker arm. Teka lang sandali. 20.
So yan, hipitan nyo lang tong adjusting screw para madiin niya yung bridge. So magan muna natin para ma-check natin kung magpantay ba sila. Yan, maluwag na. So kuha muna ng 8. Yan. Pag ikot nyo parang lalapat na siya, parang gano'n lang, oh. Na parang igo lang siya, o sa Bisaya igo ra siya mudikit para balance silang duha. Pagkahuman imo na siyang hugton na siya para pantay. Mao gyapon sa pikas. Obserbahan ninyo pag kuha ako, di ba mo lihok pa ang bridge. Oh, mulihok pa. So una andre sa akong gi-adjust andito sa andre sa ubos naulahi. Oh, igo ra gid siya mo dikit ang adjusting screw ani. Hindi na kay mga iduot gyud para pantay sila. Pantay lang duot. Pantay lang duot ya. Ito lang. So, pagkahuman ana yung i-final hugot. Pagkahuman, balik mo adjust sa barbula. Kaya di mo mag-adjust sa barbula. So, pantay na lang duha. Adjust na to ni intake. Intake, this is size. Intake, this is size. Hugot gamay. Ayun. Hugutan na rin yung nuts adjusting screw. So, igo ra siya, mukuhit gamay, dili kay imong hugot para sakto ra kayo siya. Igo ra gid siya mo sangit gamay. So, ano hugot? Sunod, exhaust 24. Bisaya lang ta karon. Sorry, nakatagalog ko. Langanin mga Tagalog. Alanganin mga Tagalog, puro magkapasar. Zero man. 69 plus 1. 70 yawon. So, sige lang. Sige lang. Nakasabot niya po ng uban, anak. Bisaya, ang tanda ko. Medyo hugot ragabay. Kung hugot ragamay, inyong aryahan. Na. So, sakto na. Hugot na siya. Final hugot. Sunod, intake ta. Intake. Intake. Exhaust. Intake. Exhaust. Yun lang ang adjustin nyo pag naka number 1 kayo. 6 na rocker arm. Yan. So same procedure. Iduot sa inyo ning rocker arm yung adjuster para maduot niya ang rocker arm ang barbula. Na. Isanda yun na yun yung braids sa barbula para pantay ilang yang dapat. Na. Si procedure yapon. O, doon kayong isa. So, karon
Yan. Pantay na siya. Yan. Ikaw man ato sang paandaron. So malawag ta. May baterya. Inyo, pagkahuman inyo na i-double check. Double check mo. Agi kalimot. Double check sa agi. So, tapos na tayo sa kalahati na ikot, 180 degrees. So, ikotin natin sa number 6 para maging 1 turn siya. Na. So, ayan, nakatap plate number 6 na tayo. So, check natin yung mga valve clearance. Maluwag na. Maluwag na yung adjustment niya. Maluwag na. So sa pag-adjust naman sa nakatop dead number 7, number 6, nakatop dead naman sa number 6. Una, adjust ka diri sa exhaust, intake. Sunod, intake. Sunod, exhaust. Sunod, intake. Sunod, exhaust. So, mura na imong i-adjust sa 2, 3, 4, 5, 6. So, sa number 6, exhaust ug intake. Sa number 5, intake. Sa number 4, exhaust. Sa number 3, intake. So, sa number 2, exhaust. Muna imong pang-adjustan. So, ano raw? Muning natagak ganiha kaning duha. Natagakan o napulas ang pusurad. So, i-adjust na to sila para mapaanda sa nato, paminaw nato wa ba nin ibigay ning duha ng barbula niya. So, ito ang pariyahan. Surety lang wa na maunsa ng barbula ning mga panghak. Sinsya na kayo. Sinisipon ako. Yan. Una. Same procedure pa rin ha. Ganun pa rin ang pag-adjust. Tapos na natin ma-adjust. So, paandarin muna natin to. Kuha muna ng baterya. So ngayon ato sang ipaandar. Paminaw na to ang andar. Kung okay ba. So Right, mana? Dia sebelum kabel. keep on watching lang mga kabulingit. Pero nang sa dua kabel. Keep on watching lang para malaman natin kung okay ba yung andar, kung wala bang naapektuhan na barbula nung natanggal yung mga push rod niya. So, start! So, ayan. May tama. So, titingnan natin kung bakit siya huminga yung intake side, exhaust side na barbula. So, tingnan natin.
So, ang problema nito, yung camlobe ng camshaft nito. Yung problema. Malaking trabaho ito. So, ano na lang, papasok na natin doon sa garahe para doon natin yung mabaklas ang makina. So, i-report muna natin sa may-ari kung anong desisyon, kung gawin natin itong overhauling natin to. Camshaft ito. Camshaft ang problema. So, tara. So, pinanda natin kanina at saka yon maingay yung exhaust side na barbola at hindi gumagalaw yung rocker arm. So, binuksan natin dito sa gilid para makita natin yung kondisyon sa camshaft. So, nakita natin na kaya pala siya nag-iingay dahil sira yung camshaft. Nasira dahil yung lower arm niya or tappet is, yung roller ng tappet niya is nasira, nadurog. Kaya hindi na makagalaw yung push rod up and down. Kaya para siyang backfire ang ingay niya. So, kailangan talaga natin i-down yung makina para mapalitan lang ng camshaft. General overhaul ito. So, samahan niyo po nito para makita natin yung sira nito. So, abangan natin bukas. Salamat.